Okay manen apo, pakdaar kata kiti so amin nga ditaruar, kata kiti kanag apo, agitugot kiti danom, uminom kayo apo, tauso ti high blood. Hangkay makius-uson, kata kiti mapaspasamak tatak, adong itartari dati ospital, high blood, gaputi kinapudo ti panawen, isang uminom kayo uminom ti H2O. Anang arod, iti chemical compound na dayjay. Sige man, ibagaman ta H2O. Basta danom. Po, tanto ka ngamin at chemical kwa ka hydrogen oxide kunanan sa dayjay. Hydrogen oxide. Okay. Hanga dayjay hydrogen peroxide tapag dalos ti ko dayjay sugat. Hello to Auntie El Vivaldovino, magmanda magbibuya. Arnelina Dinos, Auntie Trinidad Cariaga. Of Quirino. Quirino. Apo, nagaduti frustrated nga booking sa Quirino. Taawam mo lakit diti umno dyan ti bakante. So, paya Okay, hello mga idol na Bangal daw. Greet ko man ni asawa kang Rodel Reyes at mga anak ko ni Rodea Faye and Rodney Desmond. Thanks. Please play Mildred. It's me, Ross V of Jones. Madingan na nga ba ito? Anak tinga dito. And here's another text message. Apo, text message dito. Pinakatidog. Hello mga idol kong FDD. Good afternoon to you and to your countless listen. Agur ka dito man background man nga makayayo man. Makusti ka tidog. Agur ka i-close taman. Uwan siya rin lang dimteng dagitikan ito apong masapul tayo nga luganan dagitikan na agpalugan nyaman tiga nga iparangarang luganan tayo dito man medyo naliday basi ngat ay madi ba kanu mako dito maka-copyright manan so diji dati latan nga background rain ano ba yan time kunana time ST awan ada syempre HP lang ata na 80 sumaro ayan Alan Parson. Okay. Hello mga idol kong FDD. Good afternoon to you and to your countless listeners and viewers worldwide. Happy Easter to everyone. Ginugal ko na niya iti isim-simbolo ti egg during Easter and Google says the egg symbols was likened to the tomb from which Christ arose. Iso nga sa baling aro dadya nakita mi kada John Mark and Hans nga itlog jay sang uti sarming when we are naked. Oh my God. Ada ka di kaslawa mo ti ambok nga kasjay nga Kuya Emil. Awan ti nag-exist kanya I'll pretend ka man nga dati Easter egg mo awan uray ulitin nga mingmingan tas angwan ang puro buok lang deta. Alos sa papata kami marit na kung na dark brown. Dataman di ko na akong blacking ka nga dark brown. Nasileng. Nasileng ka no. Kita man. At your age nga nasileng di jayan kuyang kurkure buat di jayan. Kasla ko deal ti senior citizen ti shell na. No pa injection nam nga tati glutathione pumudaw may nga ta. Ngem data klase titlog ti kalagdaan shell na ta oray no. Maitupar-tupar kat nga magtapunog crack. Ito nagsurat, Dr. Emil Castillo. May dabar-barong nga negosyo na. Ano? Funeral services. Anati service, anati koti servisyo na. Sa day kijay naunay makayanan iti sa kan liday hanga day kijay bangkay iti servisyo naman. Day dandani pa lang matay. Mahugpo ko na panuno na funeral services. Sige, nagbasa ko ulit. Go ahead. So thank you so much for texting Kuya Emil. Nanti Elida Passion, pagkabalaw man naman kagiti kusinera ken kusinero dito ay natayan. Kasi man jay balay gini tatang. Nanawat. Tapos sa jimet nga may isang antilos bulan kano ti request na. Bulan. Okay, request me data ni Manang Lourdes ijay Lupaw na isiha. Nag-text kami ito tayo bigat kaya inyo istorya keng kuana. Itirigat tanga awan sa starting tanga kang kanta. Kaya kuna nagsige ading ko pa sa kanta nyo di bulan kuna naman. So nga okay, siya rin lang nakita kami nga medyo napintas iti mood mo. Nga ore no napuypuyat ka kabailam. Iti agbog-kabog dito. So
Here's something from Juan Carlos Labajo. yes, Juan Carlos, and our version of the song Buwan. Juan. Masarakan. Ito yan, abo. Gapot kayo tila pagi, onda medyo napigsa, abo, di pa nang ibirkaka na dito. Awang bibiyang na dito, no, kang kansungkat. Ngam, talaga amat, iti, no, ada pagkakanta ami, no, kinanta na dito yan, aming nga cellphone nakatutok kanyanan. Yung baliktad, agsi-selfie lagi di tao. Feeling na iso nalalaan dahaan. Agsi-selfie da nga. Kanta mo latan ako Kanta latan ako ang agsil-selfie dalam ulan. Okay nga ron, kadagiti so amin na po nga picture kada kami di Jay Gamu Isabela. Binilang mi ket 30,298 wow! Amin nga nakipicture kanya mi di kasaran. Kanya yung ordo pa dito yung sunatan. Tapos di pawid ta dati pakaway-kaway na pa yan. 64 da amin nga kimaway. Bye-bye. Bagmantapin manaw kayo na sa kitala. Payag mi kata kayo nga na. Kukwa naken kukwa kamet lang. Pintas ka aming mingan. Ket ita nga agmay saak. Malakapin niya. Umay nakadmet abayan. Tilawag ti silaw apuraw. Ibulan atuyaw. Isang ilabayag nga talaga siya. Dinggem kad tinakipupukaw. Ibulan atuyaw. Kagurak ti agbiag ananiday. Ragsak ko sikat gapwanan. Mangnam na mag-ingat lumakay. May kantain-ta iyuldag. Ilawag di silaw apuraw. Ibulan aduyaw. Dinggem kad tinakipupukaw. Ibulan aduyaw. Parang ini Kuya Mil, teman-teman tata. Ipintas mo dumanon sa tiyay bulan. Gutok puso mangeng
Romantik kong kunakon. Ano ba? Dinggem ka din nakipukaw. Tipin niya aduyaw. Ala kayo. Tata. Tilawag di silaw apuraw. Kenpin niya aduyaw. Kasam intipin niya ato yaw. Wala una ya. Dinggem ka din nakipukaw. Tipin niya ato yaw. Apo, dagit nga makarelate, apo. Dagit nga mahilig ang Facebook. Hanyo amo, datapin niya. Hanyo nga amo na po. Kamatakwatan nyo. Iti sikreto na. Okay, pagsasaumi lang apo. But behind that, kat amo nagalas. Iti oras ka ba? 12 minutos lang yun na po. Kasakbayan de las 2 ni Malam. Of course, you're still with your Manong June and John Mark. Dito lang po. Kasamitan ng radio station din tayo. Cagayan Valley 97.7. Sweet Radio. Apo, kung ano di ka Santiago sumumbatan talaga mga... Kana dito ni ay pinya. Ti pinya nga natabkar ti pagpamursingan na. Osto, nanda baka mailawan mo. Nga may balikas. Magandang hapon po sa inyo kay June and JM from Kuya Yumol Walter Jr. Yes, ading Walter, good luck. Iti karir mo, ading. Sabi ko matagbalegi ka. Kaya ko unay, gusto ko yung mga nababasa ko sa post mo that you are really trying your very best mga bakit at ang eleksyon and I hope agbalin nga nakalma mo at ken mga baka dita Alicia. Okay, he's running for Vice Mayor actually. Yes. Yan. And kuya, idaton ko man, di kanta nga kailiw kang tulaki nila kay ko nga ni John Tolentino ken dagiti anak ko, ni Harden Grace and Charmaine Day Tolentino from Roan of Abu Dhabi. Nag-text iso na plus 97 dito. Iso nga masabol nga aramidin ta dito nga sonata balong. Sige. Kailiw kang tula and kadagiti iso amin na po addayo kadagiti from familya na aglalo kadagiti yun naka-online talaga mo at abong patib karen nyo dagitan anak nyo ambok nga mailiw kayo dito Pilipinas but then you really have to go itayan nyo talaga mat nga tapno pumintas ti panagbiag nga kunada agi inanos kayo awan iti agbirbirok iti duyaw ita nga ko nunyaman apo nga tamarmay sa titaglawlaw yohanyo apo ganggandatan da kita ngarod para kadagiti addayo ti pamilya na May nag-chat tuloy dito. Hello mga idol watching from Honolulu, Pinya. Oo. Kanipumanen di ipapanaw ko samitayan ayat biyag ko tinag-arara pa apen barap-arak mo lailo ti pereng mo kentay pudot dagiti bisong ukat nagtaeng ti sipet ko Kailiw kantula biyag ko sikat salda rigati mga klon angen masapul kun pumakada kailiw kantula ingingunguten ka di kantuag danda nagtaag subliyak udita den na adat panunot ken puso lagip tinapalabas mo masasain malmaldayan kanayon tuy barukong ko ngem agdalak taragsak na iti impaay mo ayat anapod no inggat kanibusan ang tuaya kailiw kantula Tama
Kailangan bisita tayo kay kita. Biyag ko sikat salda. Amerikano. Rigati mga kulon ang masapul kung pumakada. Kailiw kantula. Ingingunguten ka. Di kantuag danda nagtag subliak. Dudita den na. Rik na kaamal maldaang. Jakpay kitin makaadang. Dagdag sentoy baro kung ku asikaket inak panawan na siya at apa nagden na anak non marisken rekta jak mapukaw panunot ko pintas mo anay paduma kailiw kantula biyag ko sikat salda Pawn shop. Rigati mga kulon ang masapul kun pumakada kailiw kantula I will really miss you. ingingunguten ka di kanto agdanda nagtaag subliak dudita den na Antabayanan nyo apo at datatlag ka sulat para iti maudi paset. Apo nagpipintas iti papremyo tayo. kailiw kantula biyag ko sikat salda rigati mga kulon ang masapul kun pumakada kailiw kantula ingingunguten ka di kanto agdanda nagtaag subliak dudita den na kailiw kantula biyag ko sikat salda rigati mga kulon ang masapul kun pumakada kailiw kantula. Okay, dito nga rin mo nga sunata may pariti may kadua paset iti programa na puluan at da kami umanen kitag subli kami of course with more dedications, more requests, more songs and more prizes. Ayan, so nga ron, isirek mo balong tayo patalastas.